Patay ang isang rider matapos sumalpok ang minamanehong motorsiklo sa kasalubong na bus sa Bawang La Union. Nakatutok Jasmine Gabriel Galvan. Nagdadalamhati si Aling Divina sa pagpanaw ng kanya nag-iisang anak na lalaki matapos maaksidente sa barangay Putot, Bawang La Union. Huli raw na nakita ni Aling Divina ang anak sa kusina na nagtitimpla ng gatas hanggang sa ibalita sa kanya na patay na ang kanyang anak na si Virgilio. Bumangga raw ang minamaneho niyang motorsiklo sa bus. Hindi ko nakita na lumabas kasi naglalaba ako, ma'am. Hindi ko na matanda na nung sinabi ng na-aksidente na. Bandang alas 3 ng hapon ng Huwebes nang mangyari ang aksidente. Nag-overtake raw ang biktima sa isa pang sasakyan pero sakto ang pagdating ng kasalubong na bus. Yung bus po is papuntang north, yung motorcycle is papuntang south. Nag-overtake yung motorcycle, hindi niya siguro na pagtanto yung sumalpok siya sa mismong harap po ng bus. Dinala pa sa pagamutan ng biktima pero idiniklarang dead on arrival. Hindi na nagsampa ng kaso ang mga kaanak ng biktima matapos mangako ng tulong pinansyal ang pamunuan ng kumpanya ng bus. Patuloy ang panawagan ng otoridad sa mga motorista na maging maingat sa pagmamaneho para makaiwas sa aksidente. Kasama si Jing Dakanay, Jasmine Gabriel Galvan, One North Central Luzon.